Good morning, welcome to my channel. Ayan, ako po nagluluto ng aming pangulam. Ayan, ako magluluto ng ginisang patola. Ayan, ginisang patola. Siya po ay ating ilalagay na. Ayan. Ginisang patola. Yan po yung aming pangulam. Yan po ay may karne, yan po ay may paputok batok. Nagitik na sa pagero. Wag na wag po, sinalagas din naman. Ay. Malapit-lapit na siyang maluto. Ayan. Pulis. Luluto po ng pulis. Ha? Ano? Pulis. Ayan. Katula. Pulis. Katula. Tikman sarap. Ay, sarap. Ewan ko lang kung yun. Up, nakikita ang iyan. Yan, ayan po siya, paluto na. Malapit na siyang maluto. Ay pa maluto yan eh. Madali maluto yan. Siya po ay ating titikman. Naku! Sablay. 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 Ano? Napakalinamnam. Po ay Sa YouTube, hindi nagluto ng ganyang gulay. At tikman niya walang lasa. Takta ng asin niya, tinitikman yung nasa sandok, wala pa rin. Ibuhos sa'yo. Pop. At video ko rin yung paghigop. Hindi. Siya po ating papatay na at lutong-luto na. Salamat.